Buntag mga kapuso, atong makauban karon sa BizTalk ang usa sa mga karakter sa primetime action series nga Lolong, no other than Mikoy Morales. Maayong buntag Mikoy at welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Hello, maayong buntag. Thanks for having me here. Mikoy, how do you usually start your mornings when you are at home? Okay. Mornings bihira kasi nagmo-morning lang talaga ako kapag may work. Pag walang work, tanghali na ako nagigising. So, wala ako naabutan ng morning shows. Pero when I wake up, siguro unang ginagawa ko, check my phone and then I work out. And then or minsan hapon kapag alanganin, depende talaga sa gising ko. Very irregular yung time ng pagtulog at pagising ko. It really varies, depende sa work schedule, sa mga ibang errands, sa mga nangyayari sa buhay ko. But ayun nga, basta pag nagigising ako, usually I'd start my day with checking my phone, eating. Kung lunch man na yung maabutan ko or minsan dinner na yung maabutan ko. Doon pa lang magsisimula yung araw ko. Kasi to be honest, I'm really a night time person. I'm nocturnal. So baliktad usually yung araw ko. Mm-hmm. Kadalasan talaga sa atin, cellphone talaga yung unang binubuksan tuwing umaga, Mikoy. I couldn't agree more sa sinabi mo. At ngayon nga ay inaabangan ka namin tuwing gabi sa primetime series na Lolong na pinagkakaguluhan at naging viral pa ang promotional campaign ninyo noong nakaraan. Anong masasabi mo tungkol dito, Mikoy? Masabi ko lang, siguro hindi ako nagulat na maraming namangha din sa animatronics namin. Kasi kahit kami, nung time na nag-taping kami nito, pag makikita mo si Dakila na naka-float lang sa river at kunwari na may nintay kami eksena tapos wala pang setup doon masyado ng mga cameras and lights and everything. Pag nakita mo siya naka-float lang sa ilog na walang tao nagbabantay, isipin mo talaga may malaking buhaya doon na makikita. Tapos tatakbo ka talaga kapag nakakatakot siya talaga, especially kahit malapitan hindi lang malayuan kahit malapitan So, it's matagal na kaming kating-kating i-share yung itsura ni Dakila on set sa mga tao. Pero syempre, nung time na ginagawa namin ni Lolong, hindi pa pwede kasi surprise, di ba? Pero ngayon, na yun nga, buti sobrang nag-work yung ginawang pa-viral kahit nung araw na yon, siguro 2 yung pinuntahan kong bahay and isang event. Lahat yun yung nabanggit na, uy, totoo ba to? Di ba nasa Lolong ka? Totoong buhaya ba to? Sarap sabihin na oo. pero ganoon kasi ito talaga yung paggawa ng animatronics namin. And natutuwa ako na ngayon pa lang, natutuwa na rin sila dahil mas lalabas pa yan at mas makikita pa nila yan kapag nakita na nila sa show mismo. But anyway, Mikoy, sa tingin mo gaano ba kaimportante ang seryeng ito para sa mga manonood natin, sa mga viewers natin? Masasabi ko, nung unang script reading pa lang namin na naramdaman ko na to at na unawaan ko ng story yung script namin na this is more than just a story na tungkol sa meron kang bida, meron kang hero, meron kang kontrabida, meron lalaban. So I more than that, I think para sa lahat ng manonood natin, I think we should all read between the lines. Kasi this is a perfect reflection of what's happening in our society. Ikaw ba, Mikoy, what have you learned din while doing this series? I guess I learned how to manage that, how to protect my space, my mental health and my personal well-being para portable yung self-care ko. I learned portable means and ways to keep me, I don't know, lack of a better word, siguro sane, keep me sane. Okay. Tulad mo, Mikoy, hoping na marami ding matututunan ang ating mga kapuso sa serye ngang Lolong. Eto, finally, please invite our kapuso here in Mindanao na patuloy pang abangan at tutukan ang action series ninyo. Okay, so ayun, thank you at maraming salamat rin sa lahat na nanonood ngayon at grabe, matagal na kaming kating-kati at excited na ipapanood sa inyo to and finally ngayon nakikita nyo na siya gabi-gabi. So tutukan nyo lang kasi ang dami mula simula hanggang dulo, ang daming nakasiksik na mga exciting na action, mga nakaka-touch na drama at marami ring mga
wisdom na makuha rin ng mga makuha nyo rin dito sa show natin. Maraming salamat, Mikoy, sa time na ibinahagi mo sa amin ngayong umaga. We hope to see you here in Mindanao, soon. Keep safe, Mikoy! Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with the GMA Regional TV.